Dun, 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 dun. Dun, dun, dun. Oh, mukha ka niyan. Oh, mga brief nyo, mag-brief. Oy. Sayas. Lagyan ko ng ano dito. Okay lang. Saan? Coffee. Hot or cold? Hot coffee. Gusto ko ng hot coffee. Dala lang ako ng ano lang ako ng You know. No. Kapag nag-channel sa amin yung ano, short na. maambun. Acting ka lang na kunyari sobrang seno. Ay, grabe. Ang saya. Ilapit Ay. natin sa tubig. Ang sweet. Ang sweet. Ay, kuya, isa. Play. Bala ka dyan. Come here. Walk. Let's walk. Hold kay daddy. Hold kay daddy. Hold mo yung ano, hold mo yung stick. Yan. Tingnan ang banda. Right here. Play. Play na, play. Sila dito. Oo. Kasi doon, ano eh, nagkalangan din ako sa ano. Smoking. May picture ba yan? Pero hindi ako ano. Kamusta yung pag-beach? Naka-ano ba tayo dyan? Naka-record yan? Kamusta? Siyempre masaya. Kamusta yung puffer fish? Lumutang na? Oo. May dalawang power fish. Square. Where?